Shout out guys. Pag ano tayo ng pili mag biyak. Kung yung nakakakilala itong pili guys. Yan siya. Ang dami. Kaya yung laman niya ko naman. Manoorin nyo guys kung paano ko ginagawa. Ito natin lagay. Yan laman guys. Yan laman niya. Ayan. Malang kilo nito guys. Nasa 1,000 ang isang kilo. Pag naka isang kilo ako nito, meron akong pang New Year. Saglit lang kunin. Kadali lang bilis. Budong. Bodong yun. Dahil lugilugong ko lang na ni pabakal ta. Sayang man. Para stock man lang. Dahil naglapa na nga ni. Hindi akong tigpirang bulaw.
Ayan guys. Guys.